guys, it's me Ronan and welcome back to my channel. Okay, so we are here right now sa parang dairy farm. Bibili daw kami ng durian ice cream kasi papatry ulit nila sa akin. Masarap to yung ice cream na durian flavor. Ayan, so ayan yung muswan peak. Dati, I'm not sure kung naririnig niyo ako, pero masyadong windy, masyadong mahangin. Ayan. Kita nyo ba? Ayan yung muswan peak. So, nung elementary ako, umakyat kami dyan, parang sleeping volcano yan siya guys, parang isa yun siya sa mga attraction dito sa town namin. Nakikita kasi yan siya dun sa Valencia City. So parang yung kunyari mayon namin kasi nakikita siya dun sa town. Oh, pero maliit lang yan siya kasi sleeping volcano yan. Yan yung tinatawag nila na Bulkang Kalayo. So pupuntahan natin yung yung Dairy Keme para makita natin yung mga paninda nila. Kung pupunta kayo dito ng Bukidnon or sa Valencia City, punta kayo dito sa Muswan. Ito yung parang dairy farm. Pwede kang bumili ng mga milk sa loob. Pwede kang bumili ng mga milk and may mga kakanin. Ayan. Si ma'am. Hi ma'am. Yung buhok. Ayan. So, andun sila sa loob. Bumibili sila ng ice cream. Ayan. Hi! Ayan si Mimi. Ay, hi! Si hi! Nakapalit na mo? So, andyan sa loob. Meron din siya mga milk. Ayan, bibili ako ng ano to? Hot choco. Choco milk. Ayan, dyan. Ayan, so pag pupunta kayo dito, bili kayo ng ice cream, bili kayo ng mga dairy. Bibili ako ng choco milk. Ayan, choco milk. Support natin guys. Kasi masarap yung mga nila dito, mga product. At the same time, organic siya. So healthy. Ayan. Ayun, kumakain na sila ng ice cream. Hi guys! So ito na, try na namin yung durian. Lapit ka para makita yung durian. Ayan. Durian flavor ng ice cream. So na-try ko na yung durian fruit before. Now it's ice cream naman. Sabi nila dito, ito yung pinaka best seller nila. So try natin. What should I say? Yum. Oh yes! That's so delicious, creamy, yeah, sweet. Actually, andyan pa rin yung durian na aftertaste. Medyo malakas pa rin siya, pero may medyo matamis. Creamy siya, parang siyang may milk. Medyo masarap to. So, medyo masarap-sarap na siya. Hindi na siya yung medyo nakakadir kagaya ng fruit talaga. So, maubos mo yan. I think so. Naubos ko to. Good job! I kinda like it though. Masarap siya. Kasi parang meron siya kasamang milk. Ayan. Creamy na siya eh. Harap na maubos. Okay, so by the way, ito guys, it's 70 pesos each. For 320 ml. Oh. So yung fruit kahapon, the other day, 300 for 3 fruits na ba yun? Yeah, so. Yeah, so ito siya. Tapos yung milk. Ito. Yung ganit is House 80 milk. pesos.
Choco milk, 1,000 naman. 80 pesos siya. Carabao Silk Ocean. So, parang natural, keme-keme, organic. So yun guys, it was actually my shameless way to promote our product here in Bukidnon. So yun. By the way, this is my nephew, si Dylan. Hi. Say hi. So if you guys have time, punta kayo dito. Kung taga dito na kayo, visit nyo yung farm. 2,000 years later. Hey guys, so we are here in Matinao Spring. Yan. So, quick story, nung bata pa kami, lagi kaming nandito. Almost every weekends, ayan, swimming dyan. That was on the 90s, on the late 80s. So, ang ganda-ganda nito. As in, sobrang ganda niyan dati. Sobrang linis. Andyan. Tapos, lately, I'm not sure, siguro mga early 2000s, pinatigil na yung pagpapaswimming dyan kasi meron na raw siyang mga bacteria. But I think ngayon, okay na siya ulit kasi as I can see, may mga nagsiswimming na. So parang pinayagan na ulit siyang pag-swimmingan yon. Ayan. So this is actually part of my childhood. Yung place na ito. Ayan. Sobrang lawak niya. Ang ganda lang kasi hindi pa siya talagang na-infiltrate ng mga outside. So as you can see, wala masyadong tao, knowing na it's weekend, di ba? Dati every weekend ang dami-daming tao dito, ang dami-daming naliligo, pamilya dito na may dala-dala sila mga baon. Ang saya-saya. It's moving yung spring na yan, as you can see, moving siya. Pwede yata tayong bumaba. Try natin bumaba. Ay, kaya lang maputi. Nakakatakot, baka madulas ako. Yan. Ang ganda-ganda niya. This is part of my childhood, no? And it's been a long time since the last time na punta ako dito. I think the last time elementary or mga nasa first year high school. But now, ngayon ulit. Ayan. Let's see kung pwede tayong bumaba. Doon na lang sa may hagdan. Nandun yung mga kapatid ko. Nagpipictorial sila. Tabi-tabi apo. Tabi-tabi apo daw. Kasi syempre, ayan, puro kahoy. Diba? You'll never know. Tabi-tabi apo. Tabi-tabi apo. Ayan. Tingnan natin. Harap natin yung camera. Ayan sila. Itong gawin ito. Ito na balite. Hey guys! So, this is actually our last day here in Bukidnon, in our hometown in Valencia City. So, paalis na kami. Nagpe-prepare na lang. So, since wala pa akong outro dun sa video na pinagkagawa namin kahapon. So, ito na yon. So, kahapon yun, nagbanding-banding kami family. Pumunta kami ng Muswa. Nag-try kami ng durian ice cream. Bumili kami ng choco milk, yung Carabao choco milk, mga fresh milk doon kasi nga Carabao farm siya doon, milk farm or whatever. And then pumunta kami ng Balay-Balay, nag-ikot-ikot kami. So hindi na ako masyadong nakapag-vlog kasi talagang in-enjoy ko na lang yung time with the family kasi minsan-minsan lang ito, di ba? So yun. Yeah, so later on, mamayang gabi, nandun na ako balik sa Makati. Kasi bukas may work na. So back to work na ulit tayo. Grind na naman ulit, kayod na naman ulit. At least nakapag-unwind, nakapag-relax,
relax yung isip. For the past week, wala akong anxiety attack kasi I'm with my family. So this is like healing for me. So I suggest you guys na spend time with your family, spend time with your loved ones, and just let it all out and embrace the love na binibigay ng family natin sa atin. And parang it's our fuel, no, before we go back to our yung daily life natin. And parang save natin yan dito sa isip natin, sa heart, sa body natin, yung love na yon, yung parang energy, yung good vibes energy na nakukuha natin with our family. And sa mga pamangkins, yun, nakakamiss. But I'm going home probably by December. Dito ako magpapasko. But ngayon kasi nakompleto kami kasi yung brother ko hindi siya makakauwi this December, so ako lang yata yung uuwi. So at least this time, ngayon nakauwi kami pareho, nakompleto kami, nakapag-bonding kami lahat. So yun, I hope you enjoy hindi masyadong plakado yung yung video ko, itong post na to, parang patalon-talon, but I hope na enjoy nyo. And yung bonding moment namin with the family. I hope you enjoy nyo. And until next video na lang ulit. So, good luck sa inyo guys. And ingat kayo. And as I always said, please choose life. And please choose happiness. And please start your day with a smile. Have a great day ahead. Bye!